Halos 20 kabahayan nasira sa pananalasa ng buhawi sa dalawang bayan sa Pangasinan. Nakatutok Russell Simorio. Nanalasa ang buhawi sa dalawang bayan sa Pangasinan. Sa cellphone video na kuha ng ilang residente, malakas na hangin na sinabayan ng pag-ulan ang naranasan sa barangay Kabayugan, mga Tarem. Dalawang bahay ang nasira at natumba rin ang ilang puno. Isa, talagang bumigay lang dahil medyo siyempre mahina pagkakagawa. Actually, nanggaling na kami kahapon doon sa sa Kabayugan. Yung pinapuntahan ko na rin kahapon. 16 na bahay naman ang nasira matapos manalasa ang buhawi sa barangay Manambong Parte, Bayambang. Nadaganan ng puno ang ilang bahay. Inaalam pa ng otoridad ang kabuang halaga ng danyos na dulot ng buhawi. Akyat ng paikot yung mainit na hangin sa lupa. Yung malamig sa hangin sa taas ay yung papawid, mag-merge siya kaya mayroong buhawi. Sa pag-aaral ng otoridad, pwedeng umabot ng 480 km per hour ang wind speed ng buhawi. Malaking pinsalang posibleng iwan ito sa mga lugar na tatamaan tulad ng nangyari sa dalawang bayan. Kasama si Romer Sampaga at Wilson C. Russell Simorio. Balitang Amyanan.